Barangay LS 97.1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mabibigat na pangyayari sa buhay natin. Ang pinipili na lang natin na pilit na ibaon sa limot. Minsan pa nga ay niayaw na nating malaman yon ng ibang tao. Kasi ang iniisip natin ay hindi naman kailangan na malaman pa ng iba kung ano man ang mabibigat nating karanasan. Kaya lang sa pagtatago natin ng lihim na tungkol sa masamang pangyayari sa buhay natin, pwede yung makapagdulot ng hindi maganda para naman sa ibang tao. Ang sulat na ating babasahin ngayon ay pinadala ng ating kabarangay na si Ina. Isang kapatid na walang ibang hinangad kung hindi ang matulungan ng kanyang ate at pamangkin na natitirang parte ng pamilya para sa kanya. Halos sa dalawang ito umikot ang kanyang mundo, kaya naman lahat ay kaya niyang gawin para lamang maibigay ang magandang buhay sa mga ito. Pero ang mga pangarap at plano niya ay masisira ng isang masamang pangyayari sa buhay niya. Pangyayari na mas pinili na lamang niyang ilihim dahil sa paniniwalang may malaki siyang kahihiyan na pwedeng kaharapin. Pero hanggang kailan nga ba niya dapat na ilihim ang masamang nangyari sa kanya? Hanggang kailan niya dapat na ipagkait ang katarungan na dapat niyang ibigay sa kanyang sarili? At hanggang kailan niya pilit na lalabanan ng bangungot na gabi-gabi siyang dinadalaw? Gusto mo na bang malaman kung ano ang masamang nangyari pagkatapos ilihim ni Ina ang karahasan na naranasan niya sa kamay ng isang tao? Handa ka na bang mainis at maiyak sa kwento ng buhay niya? Minsan ba ay may nangyari na rin sa buhay mo na pilit mong binaon sa limot dahil sa kahihiyan? Si Ina kaya hanggang kailan niya tinago ang lihim na tungkol sa masamang nangyari sa kanya? Anong ginawa niya para matakasan ang mga bangungot na humahabol sa kanya? Malalaman natin ang landas na pinili niya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, likas sa ating mga Pilipino ang maging mapagmahal sa ating pamilya. Lahat ay kakayanin natin para lamang sa kanila. Handa tayong magsakripisyo para lamang maibigay ang kanilang pangangailangan. Dahil ang pagmamahal para sa kanila ay palaging magbibigay ng lakas sa atin para magpatuloy at magpakatatag sa buhay. Hello sa inyo Papa Dudut at sa mga kabarangay nating nakikinig ngayong tanghali. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Ina. 34 years old. Sa ngayon ay nagtatrabaho dito sa Maynila bilang receptionist sa isang hotel. Hindi rin talaga madali para sa akin ang gawin itong sulat ngayon dahil bahagi ito ng buhay ko na matagal ko nang gustong kalimutan. At sana ay maging daan ang gagawin kong ito para kahit papaano ay maisarado ko na ang bangungot na ito ng buhay ko. Para na rin maprotektahan ang pribado kong buhay. Napakarami pong impormasyon ang sadya kong binago at hindi po binanggit dahil na rin sa pagkasensitibo nitong kwento na ibabahagi ko ngayon. Maaga kaming naulila ng kapatid kong si Ate Camille sa tatay namin Papa Dudut. Si nanay naman ay namatay nang nasa first year college ako at third year ang ate ko. Tinamaan kasi siya ng ligaw na bala noong nag-celebrate kami ng bagong taon
Kaya naman kaming dalawa na lamang halos talaga ang magkasama ng kapatid ko. Pareho kaming nag-working student dahil pangarap namin ang makapagtapos ng pag-aaral. Pero nang nasa 4th year na siya ay pinagtapat niya sa akin na nagdadalang tao siya at ayaw siyang panagutan ng tatay ng baby niya. Nag-decide siya na huminto sa pag-aaral at pumirmi na lamang sa bahay dahil naging sensitibo rin ang pagbubuntis niya. At pagkatapos niya ngang manganak ay naging sakitin na siya at mahina ang pangangatawan. Kaya naman hindi na rin siya nagtrabaho at ako na lamang ang naghanap buhay para kay ate at sa pamangking kong si Berna Papadudut. Grabe, ang bigat naman talaga nito mga pinamili ko. Buti na lang at hindi masyadong mainit sa palengke kanina. Ay! Ina, tulungan na kita dyan sa binubuhat mong mga pinamili. Sakto kasi kakatulog lang ni Baby Berna kaya hindi ko kailangan na asikasuhin ngayon. Wag na ate, kaya ko na to. Hayaan mo lang tulungan kita, hindi naman kaagad ako magkakasakit sa pagbubuhat lang ng mga yan. Sige na nga. Ito yung isang plastic na mga isda at karne. O akin na yan. Halika na dun sa kusina. Ilalagay ko na muna dito sa lababo ang mga isda at karne na binili mo. Mamaya ko na lang huhugasan kasi pinapatuyo ko pa yung mga paglalagyan ko nito na niligpit ko kanina. Sige ate, ilalabas ko na rin itong mga gulay mula sa plastic. Parang ang dami mo naman yatang pinamili, Ina. Pang isang linggo na rin kasi natin to, te. Alam mo naman na mas nakakatipid tayo kapag maramihan na ako bumili sa palengke. Kasi yung patingi-tingi lang dyan sa tindahan. Alam mo, napansin ko rin yan. Ang laki rin kasi ng tubo kapag dyan tayo sa malapit na tindahan bumili ng mga naka-plastic nilang gulay. Kaya nga bumili na ako ng iba't ibang klase ng gulay na pwede mong gawing pakbet, chapsuy, adobong sitaw at kung ano-ano pang luto. Ikaw na lang bahala maghiwalay ng mga medyo hilaw pa para hindi ka agad mabulok ang mga to. Ako naman ang palaging nagluluto kaya ako nang gagawa nun. Ay, ate! Ito nga pala yung pambayad sa tubig at kuryente natin. Baka makalimutan ko na namang iabot sa'yo kagaya nung nakaraang buwan. Nawala rin kasi talaga sa isip ko kaya muntik na tayong maputulan ng linya ng tubig. Ito naman, yung para sa gatas at diaper ni Baby Berna. May vitamins pa naman siya, di ba? Oo, meron pa. Pang 2 linggo pa yung vitamins niya dyan. Okay, sa susunod na linggo makukuha ko naman yung incentive ko kaya makakabili na ako ng mga vitamins niya. Ito namang natira para sa allowance ko papunta sa trabaho sa mga susunod na araw. Kakasya ba yung pera na natira sa'yo? Para kasing ang liit na lang ng halaga na yan, Ina. Oo, kasya naman to. Gagawan ko ng paraan para umabot sa susunod na linggo. Ay, pasensya ka na ha. Bakit ka naman humihingi ng pasensya? Eh kasi wala ako masyadong maitulong sa'yo pagdating sa mga gastusin kay baby, pati na rin sa mga gastusin dito sa bahay. Ano ka ba? Huwag mong isipin yun. Nahihiya lang kasi ako sa'yo. Kasi ikaw na halos ang sumalo ng mabibigat na responsibilidad dito. Eh ano naman? Ginusto ko naman to kasi nga sa ating dalawa, ako yung mas malakas. Pero hindi bibigat ang responsibilidad mo kung hindi ako nagkaroon ng anak na walang tatay. Ate, kahit kailan hindi ko inisip kung gaano kabigat ang responsibilidad na nasa mga balikat ko ngayon. Ang nasa isip ko lang palagi, ginagawa ko to kasi pamilya ko kayo. Tsaka alam ko naman na ito rin ang gagawin mo kung sakaling magkabaliktad tayo ng sitwasyon, di ba? Siyempre naman. Kita mo na? Kaya wag ka na makonsensya o malungkot dyan. Masaya nga ako na nagkaroon ako ng pamangkin kasi siya talaga yung araw-araw na nakakaalis ng pagod ko sa trabaho. Papadudot na hirapan din talaga ako sa sitwasyon na meron ako noon pero syempre hindi ko yon pinapakita. Kahit 3 lang naman kami sa bahay ay hindi biro ang maging breadwinner.
Si Ate Camille naman ay gumagawa rin ng paraan kahit papaano para kumita siya ng pera. Naglagay siya ng maliit na lamesa sa harap ng bahay namin, kung saan ay nagtitinda siya ng mga tsinelas, basahan at kung ano-ano pang maliit na gamit. Kaya lang maliit lang din talaga ang kinikita niya, Papa Dudut. Pero ayoko naman siyang sisihin dahil hindi niya kasalanan kung naging mahina ang katawan niya pagkatapos niyang manganak. Wala na rin kaming naging balita pa sa ex-boyfriend niyang nakabuntis sa kanya, Papa Dudut. Tuluyan na talagang tinakasan ng lalaking yon ng responsibilidad niya kay Ate Camille at Berna. Responsibilidad na ako ang sumalo dahil wala naman akong ibang pagpipilian. Pamilya ko sila at ayokong mapasama sila o maghirap kahit pwede ko naman silang tulungan. Basta gagawin ko ang lahat para manatili kaming magkasama bilang isang pamilya, Papa Dudut. Hi ate! Oh, ang aga mo naman yatang nakauwi ngayon. Wala na rin kasing bumibili sa bake shop kanina. Kaya nagsara na lang kami ng maaga. Dapat nag-text ka na mapapaaga ka ng uwi para nagluto na ako kaagad kanina. Ayos lang ate. Hindi pa naman ako masyadong gutom eh. Magtitimpla na lang muna ako ng kape rito. Okay, may tinapay pa naman dyan kung gusto mo na makakain na magaan sa tiyan. Kape na lang, ayos na sa akin to. Ay oo nga pala, nabalitaan mo ba yung nangyari dun sa dalagitang anak ng kapitbahay natin? Yung nagtitinda ng gulay dyan sa may malapit sa sakayan ng jeep? Sino sa tatlong anak niya? Yung dalagitang medyo maputi? Oo, siya nga. Wala naman ako nabalitaan tungkol sa dalagitan na yon. Ano nangyari? 2 araw na kasing nawawala yung dalagitan na yun. Akala pa nung nanay, nakipagtanan sa boyfriend kasi nga napagalitan bago mawala. Lumabas daw yung dalagitan ng bahay ng 10 oras ng gabi. Ay, saglit lang at ilalagay ko lang tong sitaw dito sa niluluto kong pakbet. Grabe talaga mga kabataan ngayon. Mapagalitan lang ng konti, naglalayas na kaagad. Hay nako, sinabi mo pa. Kaya lang, nakakalungkot yung nangyari dun sa dalagita. Bakit? Ano ba nangyari sa kanya? Kasi nga nang puntahan ng nanay yung bahay ng boyfriend, nalaman niya na wala pala dun ang anak niya. Hala! Saan daw nagpunta? Sa mga barkada niya? Wala rin. Kaya nga nireport na nila sa barangay. Tapos kahapon lang nung bumili ako ng toyo, may nakita ako na nagkukumpulan ng mga tao dun sa may bakanting lote na puro tambak ng basura ang nakalagay. Nakiusyoso ako saglit at nagulat ako na may mga pulis na nakatayo dun. Tapos narinig ko sa mga nandun na may umaalingasaw daw kasi dun na masangsang na amoy. Ayun, nakita na nga dun yung bangkay ng dalagita na hubot-hubad tapos wala ng buhay. Hala, grabe! Kawawa naman yung dalagita na yun. Ay naku, sinabi mo pa. Kawawa din yung nanay niya kasi panganay na anak niya yun. Naku, kaya ikaw, palagi ka mag-iingat sa biyahe mo ha. Lalo na at minsan 10 oras ka na rin ng gabi nakakauwi. Matanda naman ako ate. Kaya hindi mo na ako kailangang alalahanin pa. Ano ka ba? Iba pa rin yung nag-iingat lalo na at babae ka pa. Alam ko naman yun. Kaya nga hindi ako masyadong kumakausap ng mga hindi ko naman talaga kilala. Mabuti naman kasi hindi mo na talaga alam kung sino pa ang pwede mong pagkatiwalaan sa panahon ngayon. Silipin ko lang muna si baby sa kwarto mo nang marelax naman ako. Na-stress ako sa kwento mo ate. O sige, maluluto na rin naman itong pinakbet. Baby Berna! Kamusta ka na dyan sa crib mo? Cute-cute mo naman talaga, oh. Teka, bakit parang ampula ng balat mo? Ang dami mong rashes! Tsaka, ay, Ina, grabe! gusto mo ba na Inaapoy magtimpla ka ako ng ng lagnat! juice? Tapos na rin kasi akong Ate, inaapoy ng lagnat si Baby Berna! Sa tingin ko kailangan na natin siyang dalhin sa ospital! Ha?
Teka, patingin nga. Diyos ko, ang init nga niya. Hindi naman siya ganito kainit kanina. Ayusin mo na yung mga gamit niya. Dadalhin natin siya sa ospital ngayon na. Papadudot yon ang unang pagkakataon na nagkasakit ang pamangking kong si Berna. Gusto ko na nga ring maiyak noon dahil sa kaba na nararamdaman ko pero pinigilan ko lamang. Ayoko kasi na pareho kaming mag-iyakan noon ni Ate Camille. Mabilis naman niyang naayos sa mga gamit ni Berna at agad na kaming sumakay ng tricycle. Nang makarating kami ng ospital ay agad namang kaming inasikaso ng doktor. Walang tigil sa pag-iyak si Ate Camille samantalang ako ay sobrang pigil ang mga luha ko. Hanggang sa sinabi ng doktor na may dengue raw ang pamangking ko at kailangan ng ilang araw na gamutan. At dahil kakabayad lang namin ang bills noon ay halos walang natira sa pera namin. Sinabi ko sa doktor na gawin ang lahat ng makakaya nila basta maging maayos lamang ang kalagayan ng pamangking ko. Nagpaalam din ako kay Ate Camille na aalis muna para manghiram ng pera sa mga dati kong kaklase na nakatira lamang sa malapit. At sa awa ng Diyos ay hindi naman ako binigo ng kaibigan ko. Bumalik ako noon sa ospital na may sapat na akong pera para sa gamutan ng mahal kong pamangkin na si Berna Papadudut. Papadudot naging maayos naman ang kalagayan ng pamangking kong si Berna. At pagkalipas lamang ng ilang araw ay nakauwi na rin kami. Labis-labis ang pasasalamat namin sa Diyos. Nang tuluyan na siyang gumaling at ang sabi pa ng doktor ay mahirap daw talaga para sa isang baby na kagaya ni Berna ang dapuan ng dengue. At kadalasan nga ay hindi na nakakaligtas pa. Kaya naman nag-general cleaning talaga kami sa bahay. Tapos ay kinausap din namin ang mga kapitbahay para pakisuyuan na linisin ang kanilang mga bakuran. Maayos naman po ang naging pag-uusap namin lalo na nang malaman nilang nagkaroon nga ng dengue ang pamangking ko. Papadudot sa totoo lang ay parang ang ako na ang tumayong nanay ng pamangkin kong si Berna. Ako na nga halos ang sumagot ng lahat ng pangangailangan niya mula sa vitamins, diaper, mga gamit pang baby at kung ano-ano pa. Hanggang sa unti-unti na nga siyang lumaki at ako na rin ang nagpaaral sa kanya at gumagawa ng paraan para sa iba pa niyang mga gastusin. Kumbaga inaasa na talaga sa akin ni Ate Camille ang lahat. Ayos na rin yon kesa mahirapan siya pati na ang pamangking ko. Kahit madalas na nga ako ang nahihirapan sa paghahanap ng trabaho kapag nag-e-end of contract ako sa isang kumpanya. Ginagawa ko pa rin ang lahat para maibigay sa kanila ang mga pangangailangan nila. Ganon ang naging routine ng buhay ko sa loob ng mahigit na 8 taon, Papadudut. Oh, ate, may lakad ka? Oo, may pupuntahan lang ako dyan sa malapit. Saang malapit? Dyan lang kina Aling Cora. Maniningil lang ako dun sa mga tsinelas na kinuha niya sa akin. Ganun ba? Mabuti na lang pala nakauwi na ako kasi walang kasama si Berna sa bahay. Saglit lang din naman ako lalabas. Ikaw na munang bahala kay Berna ha. Sige ate, ingat ka. Salamat. Uwi din ako kaagad. Bye! Nakakapagod naman talaga yung biyahe pa uwi. Kahit hindi masyadong traffic ngayon, nakakapagod pa rin. Makaupo nga muna dito sa sofa. Hello po, Tita Ina. Hello din, Berna. Ano yung hawak mo at dahan-dahan ka kung maglakad? Tasa po ng kape para sa inyo.
Baka po kasi matapon kaya maingat po ako sa paglalakad ko. Naku! Akin na nga yan at baka mapasok ka pa. Eto po oh. Ako po nagtimpla ng kape na yan, tita. Talaga? Sige nga, tikman ko nga. Hipang ko muna kasi mainit pa nga. Ang sarap Sakto ang timpla nito para sa mapait na lasa na gusto ko. Yay! Buti po nagustuhan nyo. Ay, teka, may tinapay nga rin po pala kayo. Inipit ko po muna dito sa likod ko para hindi ako mahirapan dalhin ng kape na yan. Eto po, tita. Salamat. Talagang nakahanda ng merienda ko Narinig ko po kasi ang boses nyo nakausap si mama kanina sa labas ng bahay. Kaya po nagmadali ako na magtimpla ng kape. Kala ko nga po hindi kayo masasarapan eh. Basta timpla ng pamangkin ko, hindi pwedeng hindi maging masarap. Payakap nga ako nang mawala naman ang pagod ko. Sige po, tita. Yayakapin ko po kayo na mahigpit kagaya nito. Ang sarap naman talaga yumakap sa pamangkin ko. Kaya ikaw ang paborito ko sa lahat Si tita talaga napaka-joker. Ako lang naman po ang pamangkin nyo kaya ako lang talaga magiging paborito nyo. Oo nga, wala na nga pala akong ibang pamangkin. Ang luma na po ng joke nyo pero nakakatawa pa rin, tita. Tita, gusto nyo po ba na masahihin ko yung noon nyo? O sige, sasandal na ako dito sa sofa para hindi ka mahirapan sa pagmamasahe sa akin. Okay po, tita. Ito po, mamasahihin ko na po yung noon nyo. Yan. Okay po ba, tita? Ang sarap naman ng ginagawa mong pagmamasahe, Berna. Saan ka ba natuto magmasahe ng ganyan? Nagpaturo po kasi ako sa kapitbahay natin ng manghihilot. Nanay po yun ang kaklase ko. Ang sabi ko po sa kanya, gusto ko matutong magmasahe. Para kapag pagod po kayo galing sa trabaho, marirelax po kayo kahit papano kapag minasahe ko na kayo, tita. Papadudot maswerte ako kasi lumaking mabait at malambing ang pamangking kong si Berna. Doon ko nararamdaman na lahat ng sakripisyong ginagawa ko ay nasusuklian lalo na kapag niyayakap niya ako. Hindi rin kasi biro yung naging trabaho ko ng mga panahon na yon. 2 oras ang biyahe papunta sa trabaho at pauwi sa bahay at araw-araw ko yung ginagawa. Yon ang unang regular na trabaho na meron ako kaya hindi ko rin talaga kaagad na binitawan. Nagbebenta kami ng mga encyclopedia sa tinatawagan naming customer kaya nakaka-stress din talaga. May oras pa na nade-drain ako at bigla na lamang maiiyak habang nasa loob ako ng bus at nagbabiyahe pa uwi. Ang daming bagay ang pumapasok noon sa isipan ko. Bakit kailangan na maging ganon kabigat ang responsibilidad ko sa buhay? Bakit ako ang kailangan na sumalo ng lahat? Bakit parang pinaparusahan ako sa kasalanan na hindi ko alam kung ano? Pero sa tuwing nakakauwi na ako ng bahay ay sasalubungin ng yakap at halik ng pamangking ko ay nawawala ang mga ganong iniisip ko. Lahat po ay napapalitan ng mga kasagutan na ginagawa ko ang mga yon dahil mahal ko sila ni Ate Papadudot. Nasaan na kaya si Ate Camille? Ang text niya kanina pauwi na siya pero wala pa rin siya rito sa bahay. Tita, tapos na po ako magpunas ng mesa. Very good, Berna! Gusto mo ba mag-watch ng TV sa sala? Doon na lang po ako sa kwarto kasi gagawin ko pa po yung ibang assignment ko Hindi ko pa po kasi natapos kanina. Okay, sige. Matatapos na rin ako dito sa pagliligpit ko. Tawagin mo na lang ako kapag kailangan mo ng tulong sa mga assignment mo, ha? Opo, tita. Tawagan ko nga si Ate Camille pagkatapos ko rito sa ginagawa ko.
Siya na yata yung pumasok. Magpunas na nga muna ako ng kamay at masilip siya. Saan ka ba galing, ate? Tapos na kami maghapunan ni Berna, tapos ngayon ka lang… Teka, umiiyak ka ba? Hindi. Hindi raw, pero namumula na yung ilong mo. Hindi talaga ako umiiyak. Ano ba talagang nangyari? Sabihin mo na sa akin. Wala, ayos lang ako. Ate, alam ko na hindi ka kinaaling Cora ng galing kanina. Saan ka ba talaga nagpunta? Diyan lang sa malapit. Saan nga yung malapit? Sino ba talaga yung pinuntahan mo? Teka, humarap ka nga sa akin. Oh, ano to? Bakit namumulatong ka ng pisngi mo? Pasato ah! Wala nga lang yan, Ina. At bakit may pasa ka rin dito sa braso mo? Sabihin mo nga sa akin, sino ba talaga pinuntahan mo kanina? Ina. Ate, please! Huwag ka na magsinungaling. Sabihin mo na sa akin kung ano ang totoo. Sino ba talagang pinuntahan mo? Si Peter. Si Peter? Yung walang hiya mong ex-boyfriend na hindi pinanagutan ng pinagbubuntis mo noon? Oo, siya nga. Nabalitaan ko kasi na umuwi na raw siya sa bahay nila kaya pumunta ako doon. Bakit mo naman ginawa yun? Kasi gusto ko siyang makita. Gusto kong malaman niya na buhay pa rin hanggang ngayon ang anak namin. Pero para saan pa? Iniwan ka na nga niya dati nung nagbubuntis ka, di ba? Oo, pero karapatan pa rin niyang makilala ang anak ko. At karapatan ko rin na makatanggap ng sustento mula sa kanya kahit may iba na siyang pamilya. Sustento ba talaga ang dahilan kung bakit mo siya pinuntahan o siya mismo? Pareho. Kaya lang, may bago na siyang kinakasama at may mga anak na rin sila. Tapos, pilit pa niya akong ipinagtabuyan nang banggitin ko si Berna sa kanya. Kaya may pasa ka dyan sa pisngi at braso mo? Oo. Akala ko kasi matutuwa siya kapag narinig niyang tungkol kay Berna pero hindi pala. Ayaw niya ring magbigay ng sustento kasi hindi naman daw niya anak yung bata. Hanggang sasampalin niya ako at pilit na itulak paalis sa bahay nila. Napakawalang niya talaga ng lalaking yan. Ipapabarangay ko talaga siya, makikita niya. Huwag ka nang umiyak, ate. Huwag ka mag-alala. Hindi ko naman kayo pababayaan kahit ano pa mangyari. Andito lang ako para sa inyo ni Berna. Papadudot wala akong ideya na bumalik na pala sa lugar namin ang lalaking nakabuntis kay Ate Camille. Kaya hindi ko rin alam na may plano si ate na puntahan siya. Pero nang makita ko ang mga pasa sa katawan niya, pakiramdam ko ay tumaas sa ulo ko ang dugo ko dahil sa galit na nararamdaman ko. Tinakasan na nga ni Peter ang responsibilidad niya kay ate. Tapos ay sasaktan pa niya ang kapatid ko. Kaya naman kahit ayaw ni Ate Camille, ako na ang gumagawa ng paraan para maipabarangay ang lalaki na yon. Nagkaharap-harap kami sa barangay at para hindi na lumaki pa ang gulo na yon, sinabi ni Peter na magbibigay na siya ng buwanang sustento sa pamangking kong si Berna. Ayun nga lang ay hindi ganon kalakihan kasi wala naman siyang regular na trabaho. Tapos may dalawa na rin siyang anak sa bago niyang kinakasama. At dahil sa pag-uusap namin na yon, nakilala na rin siya ni Berna bilang papa nito. Hindi ko naman siyempre inalis ang karapatan na yon ni Peter dahil alam ko na darating ang araw na magtatanong si Berna tungkol sa kanya. At pagkatapos nga ng kasunduan namin na pagbibigay ng sustento ni Peter ay muling naging tahimik ang buhay namin, Papa Dudut. Papa Dudut, ramdam ko ng panahon na yon na nasasaktan si Ate Camille dahil nga may bago ng pamilya si Peter. Inamin niya sa akin na may bahagi sa kanya ang umaasa pa noon na magkakabalikan silang dalawa. Pero ako na ang nagsabi na hindi niya kailangan ng isang irresponsableng
lalaki sa buhay niya. Kalimutan na niya ang anumang nararamdaman niya para kay Peter at mag-focus na lamang sa anak niyang si Berna. Papadudod sa paglipas ng mga araw kahit papaano ay bumalik na rin ang sigla ni Ate Camille. Sineryoso niya ang naging payo ko sa kanya na gawing sentro ng buhay namin si Berna. Maswerte kami kasi nga ay may isang masayahin at malambing na Berna kaming kasama. Siya rin kasi talaga ang araw-araw na nagpapagaan ng loob ko. Kaya rin hindi ko na nagawa pang mag-entertain ng manliligaw dahil lang nasa isip ko noon. Dagdag isipin at responsibilidad lamang ang mga lalaki. Sapat na si Berna para maging dahilan ng pag-ikot ng mundo ko. Nang dahil sa kanya ay para na akong nagkaroon ng sarili ko talagang anak, Papa Dudut. Buisit naman na bus yun. Nag-cut pa ng biyahe. Kung kailan naman malapit na ako sa San Antonio, tsaka pa nagdesisyon na hanggang dito na lang sila. Hey, anong oras na ba? Alauna na pala ng madaling araw. Naku, eto. Tumatawag na nga si Ate Camille. Hello, ate. Hello, Ina. Nasaan ka na? Nandito pa ako sa isang barangay bago yung San Antonio, ate. Nakasilong ako dito sa may waiting shed na nasa labas ng isang convenience store. Bakit nandyan ka pa? Akala ko ba didiretso ng San Antonio yung bus na sinakyan mo kanina? Yun nga rin ang akala ko, kaya nakipagsiksika na ako kanina. Makasakay lang sa buwisit na bus na yun. Ano bang nangyari? Ba't bumaba ka dyan? Hindi ako bumaba. Pinababa ako ng konduktor kanina. 3 na lang kasi kaming pasahero, tinamad na yatang dumiretso ng San Antonio yung driver kaya ang sabi, hanggang dito na lang ang biyahe nila. Nakakainis naman yung bus na yan, ha? Sobra! Alam mo yung 3 oras na nga kaming stuck sa traffic kanina dahil dito sa malakas na ulan, tapos hindi pa dumiretso sa San Antonio yung bus. Pagod na nga ako sa ilang oras na pagtayo ko kanina bago maubos ang mga pasahero tapos pahihirapan pa ako pa uwi. Eh paano ka dyan babiyahe pa uwi dito sa atin? Madaling araw na. May masasakyan ka pa bang jeep o bus dyan? Wala nga ako makita na kahit isang jeep dito, ate. May bagyo kasi kaya mag-uuwian talaga ng maaga ang mga driver ngayon. Ang mabuti pa, magpalipas ka muna ng oras dyan sa convenience store. Bukas naman yan, di ba? Oo, bukas. Pero dito na nga ako nakatambay ngayon sa may waiting shed sa labas. Sigurado kasi na malamig sa loob ng store dahil sa aircon nila. Tsaka gusto ko na rin talagang makauwi. Magpalipas ka na lang muna ng oras dyan sa loob ng convenience store. Baka may mangyari pa sa iyong masama dyan sa labas. Hintayin mo nang humina ang ulan, saka ka na bumiyahe pa uwi kapag may nakita kang jeep. Bahala na, ate. Gusto ko na kasi talaga makauwi para makatulog na ako. Buti na lang at wala akong pasok bukas sa trabaho. Kaya nga wag mong madaliin ang pagbiyahe mo, baka mapasama ka pa. Makakapagpahinga ka rin naman ng mahaba-haba kapag nakauwi ka na dito mamaya sa bahay. Sige, ate. Tawagan na lang kita mamaya kapag may nakita na akong jeep na babiyahe. Okay, mag-iingat ka ha. Bye! Miss, pauwi ka na ba? Sakay ka na dito sa tricycle ko. Naku, hindi na po, Manong. Salamat po. Malakas ang ulan. Wala ka nang makikitang bumabiyahe na jeep ngayon. Mamaya pang 5:00 ng umaga babiyahe mo ngayon. Hindi na po talaga. Ayos lang naman po ako dito. Pa San Antonio ka, di ba? Narinig ko na sinabi mo yun sa kausap mo sa cellphone. Sakto, kasi doon din ang uwi ko. Pauwi din po kayo doon? Oo, taga doon ako, kaya lang sa dulong purok. Kaya sumabay ka na sa akin. Kasi isang barangay lang naman ang uuwian natin. Huwag kang mag-alala. Hindi kita sisinginin ng mahal na pamasahe. Sige po, sasakay na po ako sa tricycle niyo.
Manong! Bakit parang madilim na po itong dinadaanan ng tricycle? Manong, nasa na po ba tayo? Bakit hindi po kayo nagsasalita? Teka! Bakit po tayo pumapasok sa sementeryo? Manong, ihito nyo na po itong tricycle! Ibalik nyo na lang po ako dun sa convenience store! Tatakbo ako papunta ron. Hihingi ako ng tulong. Ayoko mamatay dito. Ay, tulong! Tulungan niyo ako! Parang awa niyo na! Tulong! Saan ka pupunta, ha? Aray! Manong, bitiwan niyo po buhok ko! Maawa po kayo sa akin! Ikaw ang maawa sa akin. Dahil kanina pa sumasakit ang puson ko ng dahil sa'yo. Saka tumahimik ka na dyan. Kasi wala rin namang makakarinig sa'yo na kahit sino sa lugar na to. Kung hindi ang mga patay lang na nasa ilalim na ng mga hukay nila. Parang awa niyo na po. Huwag niyo po ako papatayin. Nakikita mo tong malaking kutsilyo na hawak ko? Kung ayaw mo maging gripo yung leeg mo, gagawin mo lahat ng sasabihin ko sa'yo. Halika! Sumunod ka sa akin! Pumasok na tayo ng sementeryo! Halika na! Papadudot, napakadilim talaga sa lugar na dinadaanan ng tricycle kaya hindi ko kaagad na aninag na maling kalsada na pala ang kinakaroonan ko. Kung hindi pa dahil sa ilaw ng poste na nasa may gate ng sementeryo, ay hindi ko maaaninag na sementeryo na yon. Kaya naman nakaramdam na talaga ako ng matinding takot at kaba. At nang huminto nga ang tricycle na yon ay kaagad akong nagsusumigaw para humingi ng tulong. Pero nang makita ko ang malaking kutsilyo na hawak ni Manong ay kaagad akong napatahimik. Tama naman kasi ang sinasabi niya na walang malapit na kabahayan sa sementeryong yon. Kaya kahit na anong sigaw ko ay walang sino man ang makakarinig sa akin at walang sino man ang pwedeng tumulong sa akin. Papadudot ng mga oras na yon ay bigla na lamang pumasok sa isipan ko ang itsura ko na nasa pinakasulok ng sementeryo. Nakatali ang mga kamay, duguan at wala ng buhay. Nakita ko rin noon sa isipan ko ang kapatid at pamangkin ko na umiiyak habang nakatingin sa duguang kong katawan. At yon ang ayokong mangyari. Ayoko pang mamatay at ayoko silang maiwan na nahihirapan. Kaya naman sinunod ko lahat ng sinabi ng lalaki. Pumasok kami sa isang bukas na musileo na nasa loob ng sementeryo. At doon ay pinagsamantalahan niya ako ng ilang oras. Pagkatapos niyang gawin sa akin ang kahayupan na yon ay kinuha niya ang wallet ko at iniwanan ako sa sementeryo. Mabuti na lamang at may natira pang barya sa bulsa ng bag ko, kaya nagawa ko pang makauwi ng bahay namin. Gulat na gulat si Ate Camille nang mapagbuksan niya ako ng pinto ng bahay, Papadudot. Sinabi ko sa kanya ang lahat ng nangyari at gusto niya na dumiretso na kami sa presinto, pero sinabi ko na ayoko. Pinagbantaan kasi ako ng tricycle driver na papatayin niya ako kapag nagsumbong ako sa mga pulis. Hindi raw siya titigil na hanapin ako hanggang sa magawan niya ako ng masama. Kaya dahil sa takot na nararamdaman ko, ilang araw din akong hindi nakapasok sa trabaho, Papadudot. Ina, ako to. Pwede ba akong pumasok sa kwarto mo? Oo, ate. Pasok ka. May dala akong sopas at monay dito. O ilalapag ko na dito sa mesa ha. Wala akong ganang kumain. Ina, kailangan mo namang galawin to kasi ilang araw ka nang walang masyadong kinakain.
Wala nga akong ganang kumain, anong magagawa ko? Pero hindi mo pwedeng pabayaan na manghina yung katawan mo. O tumawag nga pala yung isang katrabaho mo sa akin. Anong sabi niya? Kinukumusta ka niya, ang sabi ko. Masama pa rin ang pakiramdam mo dahil sa trangkaso. Tinatanong na raw kasi ng supervisor nyo kung kailan ka makakabalik sa trabaho. Hindi mo rin daw kasi sinasagot ang mga tawag nila. Tatawagan ko na lang sila mamaya. Ako nang bahalang magpaliwanag sa kanila. Teka, may inuwi nga palang bibingka si Berna para sa'yo. Nakalimutan kong isama dito sa tray mo ng pagkain. Sandali, kukunin ko lang ha. Wag na. Hindi ko rin naman kasi kakainin yun. Ina, kahit yung bibingka na lang na galing kay Berna ang kainin mo. Ayoko nga. Bakit ba ang kulit mo? Sige, pasensya na. Ina, naisip ko lang na ilang araw na rin ang nakalipas mula nang may masamang mangyari sa'yo. Dapat siguro, pumunta na tayo sa pulis para magsampa ng kaso o report laban sa taong nagsamantala sa'yo. Ate, napag-usapan na natin to, di ba? At ang sabi ko sa'yo, hindi ko gagawin yan. Pero alam mo na yun ang kailangan mong gawin. Hindi mo pwedeng basta na lang hayaan na makalaya ang walang hiyang lalaki na yun. Talaga ba, ate? Pag-uusapan na naman natin to. Kung natatakot ka sa lalaki na yon, labanan mong takot na yan. Ang sabi mo nga, di ba? Hindi mo kami pababayaan ni Berna. Ganon din kami sa'yo. Hindi ka namin pababayaan. Kaya huwag kang matakot na ipakulong yung tricycle driver na yon. Hindi naman kasi yun ang dahilan kung bakit ayoko magsumbong sa mga pulis. Hindi talaga ako natatakot sa walang niyang yon. Kung ganon, bakit ayaw mo pang magsumbong sa mga pulis? Dahil nahihiya ako. Anong ibig mong sabihin? Nahihiya ako na malaman ng ibang tao na napagsamantalahan ako. Nahihiya ako sa kung anong pwede nilang sabihin at isipin tungkol sa akin. Ina, hindi ikaw ang dapat na mahiya. Biktima ka dito. Kaya dapat na ipaglaban mo ang katarungan na para sa sarili mo. Pero ayoko ang gumawa ng kahit na anong hakbang para sa buwisit na katarungan na yan. Ayoko malaman ng ibang tao nangyari sa akin. Ayoko pag-usapan nila ako. Pero Ina… Tama na, ate! Buo na talaga ang desisyon ko. At wala na makakapagbabago nun. Gusto ko na rin magpahinga kaya please, lumabas ka na! Papa Dudut, hindi naman talaga ang pagbabanta sa akin ng tricycle driver ang dahilan kung bakit ayoko magsumbong sa mga pulis. Oo, takot ako sa mga sinabi niyang pananakot pero kaya ko namang talagang labanan ang takot na yon. Kaya lang ay ayoko pa rin na magsumbong sa mga pulis dahil ayokong malaman ng ibang tao ang masamang nangyari sa gabi ng araw na yon. Ayokong malaman ng iba na napagsamantalahan ako. Dahil natatakot ako na baka mag-iba ang tingin nila sa akin. Nahihiya ako sa mga nangyari sa sarili ko. Pakiramdam ko kasi ay may kasalanan din ako kung bakit ako napahamak at napagsamantalahan. Hindi ako handa sa masasakit na salitang pwede kong marinig mula sa ibang tao. Ayokong malubog ako sa kahihiyan at mapag-usapan sa lugar namin. Dahil naging biktima ako ng pangahalay ng isang masamang tao. Kaya naman nag-decide ako na kimkimin na lamang ang lahat ng nangyari, Papa Dudut. Papa Dudut, hindi naging madali para sa akin ang pag-usad ng mga araw mula nang mapagsamantalahan ako. Gabi-gabi akong binabangungot at para bang bumabalik ako sa oras na sumakay ng tricycle na yon at dinala sa sementeryo. Magigising na lamang ako nang umiiyak kung minsan pa ay sumisigaw. Pati tuloy sina Ate Camille na nasa kabilang kwarto ay nagugulat dahil sa pagsigaw ko sa madaling araw. Bigla na lamang silang papasok sa kwarto at pakakalmahin ako. Hindi lang ako sa pagtulog na hirapan kung hindi pati na rin sa realidad. Pinilit ko na kasi ang sarili ko na bumalik sa trabaho dahil alam ko na ako rin ang mahihirapan sa huli.
kapag wala akong sinweldo dahil sa mga absent ko. Sa paglipas nga ng mga araw ay napansin ko sa sarili ko na naging malaki ang takot ko sa mga lalaki. Ayoko nang may nakakatabi ako sa loob ng bus o jeep na lalaki. Kaagad akong tumatayo o kaya ay lumilipat ng upuan. Naging magugulatin din ako at paranoid talaga. Kahit kailan din ay hindi na ako sumubok pa na sumakay ng tricycle dahil pakiramdam ko ay lahat ng driver ay gagawan ako ng masama, Papa Dudut. Tita, andito po pala kayo sa sala. Mainit kasi dun sa loob ng kwarto ko kaya pumunta ako rito. Sakto po, kasi dadaling ko dapat tong tray na may juice at puto bumbong sa kwarto nyo. Para sa akin yan? Opo, hinanda ko po talaga to para sa inyo, tita. Okay, sige. Ilagay mo na lang dyan sa lamesa, mamaya ko na lang kakainin. Meron din po palang kutsinta sa kusina. Binili po ni Mama sa naglalako kanina. Gusto niyo po ba kunin ko at sama ko dito sa puto bumbong ninyo? Hindi na. Busog pa rin naman ako kaya baka hindi ko rin makain yun. Grabe ang init talaga kahit nakatutok na sa akin ng electric fan. Ipikit ko na nga lang muna ang mga mata ko. Tita, gusto niyo po ba masahihin ko ulo niyo? Wag na, ayos lang ako. Pero ang sabi niyo po dati, gumagaan po yung pakiramdam niyo kapag minamasahe ko po kayo. Baka po mas ma-relax kayo kapag ginawa ko po yun. Hindi na nga. Pipikit na lang ako at baka makaidlip na rin ako kahit paano. Ayos na yun sa akin kasi. Ano ba yan? Tita, sorry po. Nagulat ko po yata kayo sa biglang paghawak ko sa noo nyo. Gusto ko lang naman po kasing masahihin ang ulo nyo eh. Sinabi ko na nga na ayoko, di ba? Bakit ang kulit mo? Kasi po, gusto ko lang po kayong ma-relax, tita. Nakita mo ba na narelax ako nang hawakan mo ang noo ko? Di ba hindi? Sorry po. Sorry po, tita. Sorry! Ang sabihin mo, mahina lang yung utak mo kaya hindi mo naiintindihan ang sagot ko kanina. Sinabi ko na nga na ayoko, di ba? Tapos lapit ka pa na lapit sa akin. Pasensya na po talaga. Huwag ka nang humingi ng pasensya. Sa susunod, susundin mo lahat ng sinasabi ko para hindi ka nagmumukhang boba. Ano bang nangyayari dito? Bakit ka sumisigaw, Ina? At ba't umiiyak tong si Berna? Sorry po, tita. Ano na naman bang ginawa mo dun sa bata, Ina? Ang kulit kasi ng anak mo. Ayaw maintindihin yung mga sinasabi ko sa kanya. Ina, alam ko naman na hanggang ngayon, hindi pa rin magaan yung pakiramdam mo dahil sa nangyari. Wala kang alam. Wala kayong alam. Hindi nyo alam ang pakiramdam na wala naman akong kasalanan pero parang pinaparusahan ako ng Diyos. Ginawa ko naman lahat para maging mabuting tao ako. Ginawa ko lahat para maging mabuting kapatid at tita ako. Pero bakit kailangan na mangyari ito sa akin? Bakit kailangan na maparusahan ako ng ganito? Hindi ka parusahan tong nangyayari sa'yo, Ina. Oo, hindi madali itong pinagdadaanan mo ngayon. Pero huwag mong isipin na pinaparusahan ka ng Diyos. Ano pala to? Ha? Walang kamatay na pagsubok na naman? Grabe naman talaga, Ate Camille. Ako na lang ba ang tao dito sa mundo kaya parang sa akin na lang binabagsak ang mga buwisit na pagsubok na to? Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Alam mo naman na lahat ng to may dahilan. Mahirap man intindihin ngayon. Pero ang kailangan natin magpakatatag. At please lang, kung ano man ang galit na nararamdaman mo dyan sa dibdib mo, huwag mong ibuntun yun sa mga taong nasa paligid mo, Ina. Papadudot, ramdam ko na malaki ang nagbago sa sarili ko mula nang maranasan ko ang masamang pangyayaring yon sa buhay ko. Naging mainitin ang ulo ko lalo na kapag nasa bahay lamang ako. Gusto ko na palagi lamang akong mag-isa at ayoko nang maingay sa paligid ko. Ni ayokong makita ang pamangking kong si Berna. Sinabi sa akin ni Ate Camille na dapat ay iniiwasan ko ang sigawan ng bata pero hindi ko mapigilan
Bigla na lamang kasi akong naiirita sa kanya lalo na kapag naglalambing siya sa akin. Alam ko naman na walang kasalanan ng mga taong nakapaligid sa akin pero hindi ko mapigilan ang sarili ko na magalit. Uminit ang ulo at sumigaw. Pero hindi nagtagal ay unti-unting nabawasan ang bigat na nararamdaman ko kahit papaano. Nagpasalamat din ako dahil hindi nagbunga ang ginawang pagsasamantala sa akin ng tricycle driver. Sinunod ko ang payo ni Ate Camille na huwag kong masyadong isipin ang mga nangyari kahit mahirap. Iwasan ko ang mga bagay na nagpapainit ng ulo ko at isipin ko ang pwedeng magpagaan ng loob ko. Walang iba kung hindi ang pamangking kong si Berna. Sa kabila ng mga pagsusungit ko sa kanya ay hindi nagdamdam sa akin ang bata. Naging malambing pa rin siya at isa sa malaking dahilan kung bakit kahit papaano ay bumalik na ako sa dating ako, Papa Dudut. Hello, Ina? Nasaan ka? Naglalakad na pa uwi. Malapit ka na ba dito sa bahay? Oo, bakit mo natanong? Kasama mo ba si Berna? Hindi. Paano naman mangyayari yan na kasama ko siya ngayon galing ako sa trabaho? Naisip ko lang kasi baka pinuntahan mo siya sa school niya. Kagaya ng ginawa mo dati. Hindi pa rin kasi siya nakakauwi hanggang ngayon eh. Hala, anong oras na wala pa rin siya dyan sa bahay? Pero hindi ko talaga siya pinuntahan sa school kasi may overtime din kami sa trabaho. Ah, ganun ba? Okay. Hihintayin ko na lang siyang makauwi dito. Sige, malapit na rin ako. Tanaw ko na yung bahay natin. Baba ko na tong tawag ha. Bye. Ano ate? May balita ka na kung nasan si Berna? Wala pa eh. Nag-aalala na nga ako. Teka lang, kausapin ko lang tong tinatawagan ko. Hello, Mare. Nandyan ba sa inyo ang anak ko? Si Berna? Oo, wala pa kasi siya dito sa bahay namin. Ah, wala siya dyan. Nagbabaka sakali lang ako kasi magkaklase sila ng panganay mo. O siya, sige, salamat. Bye. Wala rin siya dun sa bahay ng isang kaklase niya. Baka naman nandun lang siya sa ibang kapitbahay natin. Pinagtanong mo na ba? Oo. Lumabas na ako saglit kanina para magtanong-tanong pero hindi ko pa rin siya nahanap. Kahit dun sa tindahan ng mga fishball at kikiam? Di ba dun siya madalas na tumatambay kasi dun nakatira yung isang kaklase niya? Nanggaling ka na ba ron? Baka nakatulog si Berna dun sa kanila kaya hindi ka agad nakauwi. Nanggaling na rin ako sa kanila, Ina. Wala rin si Berna sa bahay na yun. Eh saan pa ba pwedeng pumunta si Berna? Ewan ko, hindi ko alam. Nag-aalala na nga ako kasi 7:00 na ng gabi pero wala pa rin siya dito sa bahay. Ate, kumalma ka lang. Paano ako kakalmay? Anong oras na? Baka naman kasi napadaan lang si Berna sa bahay ng isang kaklase niya. Tapos nakatulog na nga siya doon. Ina, alam mo naman na hindi gala ang batang yon. Mas lalong hindi niya ugaling pumunta sa ibang bahay nang hindi nagpapaalam kanino man sa ating dalawa. Oo, alam ko naman yun. Sinusubukan lang naman kitang pakalmahin. Tao po! May Ina! kumakatok. Camille! Parang Nandyan boses ba ni kayo? Kapitan yun ah. Tao Baka po! kasama na niya si Berna. Halika na, Ina! Kapitan, bakit nagpunta kayo dito? Akala ko pa naman kasama niyo na yung anak kong si Berna. Hinahanap niyo ba si Berna? Opo, kasi hindi pa siya nakakauwi dito sa bahay. Nag-aalala na nga po kami ni Ate Camille. Baka naman po pwede nyo kaming tulungan na hanapin siya. Ang totoo, siya ang dahilan kung bakit ako pumunta dito sa bahay niyo. Bakit? Nasa barangay hall po ba ang anak ko? Pupuntahan ko na po siya ngayon doon. Tara na po.
Wala sa barangay hall ang anak mo, Camille. Wala sa barangay hall? Nasaan po? Akala ko po ba si Berna ang dahilan kung bakit kayo pumunta dito? Saan niyo po ba siya nakita? Pupuntahan ko na siya ngayon din. Ina, kung pwede, pakialalayan mo muna ang kapatid mo. Bakit po, Kapitan? Baka kasi mabigla siya sa sasabihin ko. Camille, tatagan mo ang loob mo ha. Ang totoo kasi, may nakitang batang babae na wala ng buhay doon sa may abandonadong bahay sa kabilang purok. May nakapagsabi na anak mo raw yun. At nang makita ko nga ang bata, napatunayan ko na… Tama na, Kapitan! Hindi totoo yung sinasabi ninyo. Nagkamali lang kayo. Hindi si Berna yung batang nakita niyo doon. Ate, kumalma ka lang! Ang mabuti pa, sumama muna kayo sa amin para makumpirma nyo na nagkakamali nga ako. Pero kasi Camille, sigurado ko na si Berna talaga ang batang yun. Hindi! Hindi pwedeng mangyari yun! Buhay ang anak ko! Ibang bata ang nakita niyo! Hindi si Berna yun! Hindi yun ang anak ko dahil buhay siya! Buhay ang anak ko! Papadudot halos panawa ng ulirat si Ate Camille dahil sa sinabi ni Kapitan. Mabuti na lang at nagising din siya kaagad kaya naman sabay na kaming umalis ng bahay. May dumating ding ibang kapitbahay namin noon at tinulungan niya akong alalayan si Ate Camille sa paglalakad hanggang sa makarating kami sa sinasabing lugar ni Kapitan. At doon nga ay nakumpirma namin ang isang napakasamang balita, Papa Dudut. Ang batang tinutukoy ni Kapitan na nakita sa mga abandonadong bahay ay walang iba kung hindi ang pinakamamahal kong pamangkin na si Berna. Doon na tuluyang nawala ng malay ang kapatid kong si Ate Berna at halos pati ako ay muntik na ring mahimatay dahil sa mga nakita ko, Papa Dudut. Kalunos-lunos ang itsura ng 9 na taong gulang kong pamangkin. Duguan ang kanyang mukha, may butas sa kanyang ulo na tila pinukpok ng matigas na bagay. Suot niya pa ang blusa niya pero wala na siyang pang-ibaba. At nakatali ang kanyang mga kamay at paa. Para siyang hayop na pinahirapan ng taong gumawa sa kanya ng masama. Napaluhod na lamang din ako noon sa matinding sakit na nararamdaman ko. Na para bang naririnig ko noon ang pag-iyak ni Berna habang pinagsasamantalahan siya. Parang nakikita ko siyang naghihirap sa isipan ko at ang paghingi niya ng tulong ng paulit-ulit hanggang sa tuluyan na siyang mawalan ng hininga. Papadudot kaagad ding nahuli ang taong naging dahilan ng pagkamatay ng pamangkin ko. Dahil may CCTV footage na nakuha na malapit sa abandonadong bahay kung saan ay nakita si Berna. Namukhaan din siya ng isang taga sa amin at kaagad na naituro ang kanyang kinakaroonan na nasa kabilang bayan lamang. At hindi ako makapaniwala nang makaharap namin siya sa presinto. Halos manginig ang buong katawan ko sa galit at kaagad kong sinugod ang lalaking humalay at pumaslang sa pamangking ko. Triple ang galit na naramdaman ko noon dahil siya rin po ang tricycle driver na humalay sa akin sa loob ng sementeryo. Pinagsasampal ko siya, kinalmot at sinabunutan hanggang sa ilayo na ako sa kanya ng mga pulis. Si Ate Camille ay wala nang ibang nagawa kung hindi ang sumigaw at umiyak na lamang ng panahon na yon. Hindi ko nagawang sabihin sa kanya na may atraso din sa akin ng tricycle driver na yon. Papadudot ilang araw lang ang lumipas nang mabalitaan namin na nakatakas sa bilangguan ng demonyong lalaki na humalay sa akin at pumaslang sa pamangking ko. Pero kinabukasan din ay nakita na lamang siyang patay kasama ang isang lalaki na tumakas din sa bilangguan. Para sa akin ay sobrang babaw ng kamatayan na nangyari sa kanya.
Hindi yon sapat para sa naging kasalanan niya sa amin ng pamilya ko. At sa kabila ng mga pangyayaring yon ay pinigilan ko pa rin ang sarili ko na ipagsigawan na siya rin ang lalaki nagsamantala sa akin. At hindi ko pa rin yon sinabi kay Ate Camille. Ako lang ang nakakaalam na ang lalaking pumaslang sa pinakamamahal kong pamangkin ay ang siya ring humalay sa akin. Pero grabe ang pag-iyak ko ng panahon na yon, Papa Dudut. Grabe rin ang pagsisisi ko dahil sa nangyari. Palagi kong naiisip na paano kung sinunod ko ang sinabi ni Ate Camille. Paano kung nagsumbong ako sa mga pulis? Paano kung hindi ako natakot? Paano kung hindi ko inisip ang sasabihin ng ibang tao? Mangyayari kaya ang kapahamakan na yon kay Berna? Makakasama pa rin kaya namin siya ngayon? Halos 8 taon na rin ang nakakalipas mula nang mangyari ang lahat ng ito sa buhay ko, Papa Dudut. Nag-decide akong umalis sa lugar namin, parte na rin ang proseso ng pag-usad ko sa masalimuot na pangyayaring yon sa buhay ko. Nagpapadala na lamang ako ng pera sa probinsya para kay Ate Camille, pero wala pa rin akong lakas ng loob para sabihin sa kanya ang katotohanan. Natatakot ako na tuluyan niya akong kamuhian dahil tinago ko yon at pwedeng sisihin niya rin ako dahil sa nangyari kay Berna. Kaya naman hanggang ngayon ay sinusundan pa rin ako ng bangungot ng nakaraan. Nagigising ako sa madaling araw na basa ng luha ang magkabila kong pisngi. Kasunod ang paghagulhol ko. Dala ko pa rin ang pagsisisi dahil sa mga nangyari at sana ay dumating ang araw na unti-unti nang mapatawad ang sarili ko. Salamat po, Papa Dudut, sa pagbabasa ng sulat ko na dito ko na rin po tinatapos. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ina. Maraming salamat, Ina, sa pagbigay ng oras na maibahagi itong kwento mo dito sa aming programa na Barangay Love Stories. Salamat sa binigay mong tiwala dahil hindi biro ang mga pinagdaanan mo sa parteng ito ng buhay mo. At sigurado ako na hindi rin naging madali para sa iyo. Nabalikan ang parteng ito ng buhay mo pero nagawa mo para makapagbahagi ng kwento at aral sa ating mga kabarangay. Aral na sana ay matuto tayong labanan ng takot at hanapin ang katarungan na para sa ating sarili. Hindi tayo dapat na nagpapadala sa sinasabi o pwedeng sabihin ng ibang tao dahil walang ibang mas mahalaga kung hindi ang katarungan na makukuha natin dahil sa masamang pangyayari na naganap sa buhay natin. Alam ko na hanggang sa mga oras na ito ay napakabigat pa rin nang nararamdaman mo at patuloy mong sinisisi ang sarili mo dahil sa pagkawala ng pamangkin mong si Berna. Lalo na at hindi alam ng kapatid mong si Camille na iisa lang ang lalaking nagsamantala sa iyo at ang lalaking gumawa ng masama sa pamangkin mo. Siguro'y makakatulong ng tuluyan sa pag-usad mo kung magagawa mong sabihin ang totoo sa kapatid mo. Pero ihanda mo rin ang sarili mo sa kung ano ang pwede mong marinig mula sa kanya. Dalangin ko rin, Ina, na sana ay maibigay mo ang totoong kapatawaran sa sarili mo. Magdasal ka at humingi ng tulong sa may kapal para dumating ang araw na tuluyan nang mawala ang bigat na ilang taon mo nang dinadala nang dahil sa madilim mong nakaraan. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong Barangay Love Stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay
at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila ay palaging nasa huli ang pagsisisi. Pero ang totoo niyan ay nasa kalagitnaan ito. Dahil habang tayo ay humihinga, anumang pagkakamali na ating nagawa ay maaari pa natin itong ayusin at baguhin para sa ikabubuti ng ating buhay. Ikaw kapuso, anong bagay ang pinagsisihan mo na nagpabago sa iyong sarili? Dear Papa Dudut, magandang umaga Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Dave. 22 years old na ako sa ngayon at nakatira dito sa Baguio. Matagal na akong sumusubaybay sa programa ninyo at sa pagkakataong ito ay gusto ko namang ibahagi ang kwento ko. Bago ang lahat ay sinadya kong palitan ang mga pangalan at lugar na babanggitin ko sa aking kwento para na rin sa proteksyon ko at ng mga taong kasama rito. Medyo sensitibo kasi ang storyang isishare ko sa inyo ngayong araw. Pinanganak at lumaki ako sa Benguet, pangalawa sa 6 na magkakapatid. 8 taong gulang lamang ako noon nang iwan kami ng tatay namin na isang araw ay bigla na lamang hindi nagparamdam. 11 years old naman ako nang mamatay ang nanay ko dahil sa sakit na tuberculosis. Sa pagkawala ng pareho naming mga magulang ay naiwang kami sa pangangalaga ng tiyuhin naming si Arnold, na walang ibang ginawa kundi ang alilain kami. Grade 6 lamang ang tinapos ko dahil hindi naman kami pinag-aral ng uncle namin dahil kapos umano siya sa pera. Hindi raw niya kami kayang pag-aralin dahil hindi naman niya kami mga anak. At sa murang edad ay sari-saring trabaho na ang pinasok ko para lamang magkaroon kami ng panglaman ng tiyan na magkakapatid. Palagi kasing nasa labas si Uncle Arnold na isang construction worker. Pagkatapos ng trabaho ay diretso siya sa inuman kasama ang mga kaibigan, kaya minsan ay nakakaligtaan niya kaming bigyan ng pera na pambili ng pagkain. Kaya naman ako at ang panganay naming kapatid na ang gumagawa ng paraan para pakainin ang sarili namin. Papadudot, kahirapan ang nagtulak sa akin kung bakit sa edad na 17 ay pinasok ko ang kalakaran ng pagbebenta ng katawan. Napasok ako sa trabahong ito nang makilala ko ang kaibigan kong si Jason. Oh Dave, tapos na kayo? Ba't ang bilis naman yata? Nagmamadali. Pauwi na raw kasi yung mga kasama niya sa boarding house nila, kaya ayun. Wala pang 10 minutes, tapos na kami. Sinuswerte ata tayo ngayon ah. Anong oras na ba? Oh, maaga pa naman. Gusto mo pa ng isa? Pwede ba kitang ihanap ng parokyano? Meron pa ba? Ako pa ba? Hindi to nawawala ng contact, no? Ito nga oh, may message na ako kanina. Inaantay ko na lang yung reply niya. Ay, oo nga pala. Yun yung bayad. Ito lang? Walang binigay na tip? Aasa ka pa ng tip. Pang mabilisan na nga lang yun nangyari. Tsaka nakatira lang yun sa boarding house. Mukha nga ang estudyante. Dapat kasi yung mga customer na kinukuha mo yung mga tiba-tiba naman. May gana ka pang mamili matumal na nga tayo ngayon. Di na tayo tulad ng dati uy. Marami na tayong kakumpetensya dyan sa tabi-tabi. Kala mo ikaw lang nagko-callboy dito? Pasalamat ka, meron pa akong kumukuha sa'yo eh. Sinisi mo pa sa ibang tao. Baka naman mahina lang talaga yung sales stock mo. Tol, hindi ko nakasalanan yun kung ayaw nang bumalik ng iba nating suki. Siyempre mananawa din yung mga yun sa'yo. Maghahanap at maghahanap din sila ng ibang putahe. Tsaka tinan mo nga sarili mo. Para kang pinaglihi sa kawayan. Kayang-kaya ka ng ilipad ng hangin sa sobrang payat mo eh.
Alam mo, pag tinalihan kita ng sinulid, pwede na kitang gawing saranggola. Kasalanan ko pa ngayon? Oo naman. Katawan ang puhunan mo dito kaya dapat alagaan mo katawan mo. Kumain ka ng marami para magkalaman ka. Tsaka maligo ka rin minsan para di ka mukhang maasim. Ang dami mong alam. Kung makapagsalita buti nga ikaw puro chat lang ginagawa mo dyan eh. Sa akin kaya lahat ng trabaho. Ako yung nagpapagod, ako yung mas maraming ginagawa. Tapos ang hatian natin 60-40, 40 sa'yo. Alam mo isa pa yan sa dapat nating ayusin eh. Pag-usapan natin yan. Masyado malaki na kukuha mo. Oy, tandaan mo, wala kang tatrabahuhin kung hindi dahil sa akin. Sige na, kahit na 70-30 na lang hatian natin. Di pwede no? Ang daya naman ito. Pati nga sa tip ko nakikihati ka pa eh. Aba dapat lang. Tag team kaya tayo. Wala kang trabaho kung wala ako. Wala akong sahod kung wala ka, kaya quits lang. Kailangan ko kasi ng pera ngayon eh. Bakit? May pagkakagastusan ka ba? Kailan ba ako hindi na kailangan ng pera? 6 na bunga nga pinakakain ko. 6? Akala ko ba nagtana na yung panganay nyo? Oo nga, nakipagtana na siya. Bad trip nga yun eh. Tinakasan kami. Pinasa sa akin ni ate lahat ng responsibilidad niya. Madaya yung mga taong ganun. Eh di ba dapat 5 na lang ang pinapakain mo? Kasama ka na dun? Sino pa ba yung pang-6 kundi yung chewing kong batugan? 2 buwan nang walang trabaho tapos ang lakas pang uminom. Ibang klase din yang si Mang Arnold no? Imbis na kayong alagaan, siyang inaalagaan nyo. Ay sige na nga, 70-30 tayo pero ngayong gabi lang ha. Talaga? Salamat tol. Wala yun. Oh eto na, nag-reply na yung kausap ko. Oh ano sabi? Ihanda mo na sarili mo, papagurin ka nito. Ayos lang, marami akong reserba. San daw? Susunduin ka raw sa may tabi ng terminal ng bus. Tol, di kotse to kaya galingan mo. Baka sakaling bigyan tayo ng malaki-laking tip. Papadudod 17 years old lamang ako pero ako na ang bumubuhay sa mga kapatid at uncle ko. Nakakahiya man ang trabahong pinagkukunan ko ng pera pero eto lang ang tanging paraan para mabuhay kami lalo na at ang kapatid naming si Ate Lala ay mas piniling sumama sa nobyo niya. Hindi ko nga alam kung ano nga ba ang mga nagawang kasalanan ng mga magulang ko noon. Bakit para bang sa amin napunta ang karma nila? Sa totoo lang, kaya kong tiisin ang umarap sa iba't ibang tao, ipagamit ang katawang ko para lamang mapunan ang pagnanasa nila kapalit ng maliit na halaga ng pera. Kaya ko itong gawin gabi-gabi para may makain kami. Pero ang hindi ko po kayang tiisin ay ang pagmamaltrato sa amin ni uncle ko. Tuwing hindi ko siya nabibigyan ng pambili ng alak ay maswerte na ako sa isang pasa at tuwing nalalasing naman siya ay sa amin pa rin niya ibinabaling ang hinanakit niya sa buhay niya. May isang pagkakataon nga noon na na-dislocate ang buto kong kanang paa matapos akong itulak ni Uncle Arnold sa hagdanan dala ng kanyang kalasingan. Ilang linggo rin po akong iika-ika sa paglalakad. Sa mahabang panahon ay tiniis ko ang pambubugbog mula sa kanya, Papa Dudut. Tiniis ko ang masasakit na salita na ibinabato niya sa akin at sa mga pangiinsulto niya sa mga magulang ko. Pero may hangganan ng pagtitiis ng isang tao. Naubos na rin ang pasensya ko noon nang magpasya siya. Sa kanya ko ay diretsyo ang perang kinikita ko. Ni hindi nga niya alam kung anong trabaho ko, ang mahalaga sa kanya ay meron siyang pambili ng alak niya. Kaya isang araw ay napagdesisyonan kong tularan ang ginawa ni Ate Lala. Ang layasan ang malaimpyerno naming buhay. Wag mo naman kaming iwan. Paano na kami? Hindi ko kayo iiwan. Magtatrabaho lang ako sa ibang lugar para mabigyan ko kayo ng mas maayos na buhay. Isama mo na lang ako. Ayoko maiwan dito kasama si Uncle Arnold. Please, kuya. Kailangan mong maiwan dito para bantayan yung mga kapatid natin. Simula ngayon, ikaw na ang panganay. Pero huwag kang mag-alala. Sinabihan ko naman si Jason na alalayan kayo kapag nangailangan kayo. Ang daya nyo! Ang daya-daya nyo ni ate!
Marie, ginagawa ko to para sa ating magkakapatid. Walang mangyayari sa atin kung dito lang tayo. Gagatasan at gagatasan lang tayo ni Uncle Arnold. Lalayo muna ako para makapag-ipon. Kapag may sapat na akong ipon, kukunin ko kayo. Itatakas ko kayo rito. Pero sa ngayon, kailangan nyo munang magtiis. Paano kung saktan kami ni Uncle Arnold? Katulad ng ginagawa niya sa'yo. Paano kung bugbugin niya rin kami? Matitiis mo ba yon? Alam kong walang kwenta ang tsuhin natin. Pero alam ko rin na hindi niya kayo kayang saktan ng mga babae. Nakita mo bang binugbog niya si ate? Hindi, di ba? O, sinaktan ka ba niya? Hindi rin, di ba? Ako lang naman ang kaya niyang bugbugin kasi sa ating magkakapatid, ako lang ang lalaki. Hindi niya kayo kayang pagbuhatan ng kamay. Alam mo kung bakit? Kasi nakikita niya sa inyo si nanay. Di ba sabi nga nila, lahat kayo minana ang itsura ni nanay? Samantalang ako, yung kay tatay ang nakuha ko. Oo nga, hindi niya kami binubugbog ng pisikal. Pero bugbog sarado naman kami sa masasakit na salitang sinasabi niya. Nakakasawa na makarinig ng pangiinsulto mula sa kanya. Sawa na ako marinig kung gaano kawalang kwenta ang buhay natin. Kung paano pabigat lang tayo sa kanya. Sawa na ako sa araw-araw na takot na nararamdaman ko tuwing umuuwi siya sa bahay. Ayoko na ng ganitong buhay, kuya. Kaya isama mo na ako. Uy, tandaan mo, hindi kayo pabigat. Ang totoong pabigat, yun, si Uncle Arnold. Sa totoo lang, dapat siya nga ang bumubuhay sa atin kasi mga pamangkin niya tayo eh. Tsaka bata pa tayo. Pero kabaliktaran ang nangyayari. Sana talaga pag alis ko matauhan siya. Tsaka simulan niya na magbanat ng buto. Kailan ka babalik? Hindi ko alam eh. Basta, kapag nakapag-ipon na ako, kukunin ko kayo. Pangako yan. Saan ka ba magtatrabaho? Sa Maynila. Mas maraming oportunidad daw doon kaysa dito eh. Sabi ni Jason, mas marami akong pwedeng maging trabaho doon. Oh, si Jason na yata yun. Sige na, alis na ako. Baka magising pa si Uncle eh. Hindi na magigising yon. Lasing na yun eh. O sige alis na ako. Ikaw nang bahala sa mga kapatid natin ha. Mag-ingat ka doon, kuya ha. Promise mo, babalikan mo kami rito. Kukunin mo kami ha. Oo, kukunin ko kayo, promise. Konting tiis lang. Sige na, Marie. Alis na ako. Oh, Jason, ano na? Tagal mo, tol. Nandyan na ba yung sasakyan? Kanina pa. Ikaw na lang hinihintay. Ang usapan 11:00 ng gabi. Ikaw talaga. Hindi naman kita matawagan kasi wala ka namang cellphone. Pasensya ka na ha. Nagpaalam pa kasi ako sa kapatid ko eh. Oh, anong sabi? Gusto niya sanang sumama kaso sapat lang para sa akin tong perang na itabi ko eh. Wala nang ayawan to ha. Anong plano mo pagdating dun? May nag-aantay na bang trabaho sa'yo sa Manila? Wala pa eh, pero bahala na. Poproblemahin ko na lang yun pagka nakarating na ako dun. Oh, sige na. Aalis na yung sasakyan. Nakisuyo lang ako sa tropa ko na isabay ka. Hindi ka na rin nila sisigilin ng pamasahe, kaya magpasalamat ka na lang sa kanila. Salamat talaga tol ha. Ikaw na munang bahalang tumingin sa mga kapatid ko. Sige, mag-ingat ka doon. Papadudot habang pababa ang sasakyan mula sa Benguet ay magkahalong kaba at excitement ang nararamdaman ko sa buong biyahe. Hindi ko alam kung anong klaseng buhay ang sasalubong sa akin sa Maynila pero kumpara sa buhay ko, kasama ang tiyuhin ko ay mas gugustuhin ko na lamang na magsimula muli sa lugar na hindi pamilyar. Ilang buwan ko rin pinagplanuhan ang pag-alis ko ng Benguet dahil kailangan ko itong pag-ipunan. Pakiramdam ko noon ay para akong nakatakas mula sa impyerno. Para akong nabigyan ng panibagong pagkakataon para ayusin ang buhay ko. Buhay naming magkakapatid. Ipinangako ko sa sarili ko na gagawin ko ang lahat para makabangon mula sa kahirapan. Unang-una kong gagawin ay ang maghanap ng maayos na trabaho. Wala akong pakialam kung maliit lamang ang sahod o mahirap ang gawain. Basta ang kailangan kong unahin ay ang magkaroon ng trabaho. Yun nga lang papadudot, masyado palang naging matayog ang expectation ko sa Maynila dahil pagtapa ko sa lugar na yon ay sinampal ako ng isang nakakatakot na realidad. Ang mga inaasahan kong mangyari ay malayong malayo pala sa katotohanan ng buhay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa Sampaloc ako nanatili ng 1 buwan, papadudot. Doon ako nakahanap ng murang bed space habang naghahanap ng trabaho.
Pero hindi rin pala ganon kadali ang maghanap ng trabaho katulad ng inaasahan ko. Maraming ang pwedeng pasukang trabaho pero karamihan ay hindi naman tumatanggap ng walang tinapos. Mabilis na dumaan ang mga araw, kasabay nito ay mabilis ding naubos sa pagkain ng perang inipon ko ng ilang buwan. 500 na lamang ang meron ako nang umalis ako sa bed space na inupahan ko dahil wala na akong pangbayad pa rito. Nang araw na yon ay napagtanto ko na ang inaasahan kong pag-asa na sana'y magpabago sa buhay ko ay mahirap palang abutin. Dahil walang kakilala at walang matutuluyan ay napilitan po akong maging palaboy sa lansangan. Ang ilang karton na napulot ko sa basurahan ang nagsilbing higaan ko. At kung saan man ako abutin ng dilim ay doon ako natutulog. Para akong batang naliligaw sa kalakhan ng Maynila. Yung hindi alam kung saan pupunta. Hindi alam kung ano ang gagawin. Naranasan kong matulog sa terminal ng bus, sa overpass, sa harap ng bangko at kung saan-saan pa. Sa unang pagkakataon ay pinagsisihan ko ang ginawa kong paglalayas. Pero sa awa ng Diyos ay muli ako nabigyan ng pag-asa nang makatulog ako sa harap ng isang tabsihan kung saan ay isang lalaki ang nagbigay sa akin ng oportunidad para bumangon muli mula sa pagkakalugmok sa buhay ko. Sino ka? Hindi ba dapat ako magtanong niyan sa'yo? Natutulog ka sa harapan ng tapsihan ko. Sa inyo ba to? Naku, sorry po. Dito na po kasi ako inabutan ng antok eh. Di bale, alis na rin naman po ako. Hindi ka taga rito, no? Ha? Bakit nyo naman nasabi yan? May dala kang bag, nakasuot ka ng sapatos. Hindi pa naman ganong madumi yung suot mong damit. Hindi ka naman mukhang pulubi. Siguro wala ka lang matuluyan. Tama ba? Parang ganun na nga. Taga Benguet po ako. Anong ginagawa mo rito sa Metro Manila? Gusto ko po sana maghanap ng trabaho kaso walang gustong tumanggap sa akin eh. Hanggang sa naubos na lang po yung dala kong pera. Wala bang maayos na trabaho dun sa inyo? Ba't dito mo pa gusto maghanap ng trabaho? Sabi po kasi ng kaibigan ko mas marami raw pong magandang trabaho rito eh. Tsaka mas mataas daw ang sahod. Kaya minabuti ko pong lumuwas. Hindi niya naman po sinabi na pahirapan din po pala ang buhay dito. Ganyan talaga ang unang iniisip ng mga taga-probinsya. Na mas maganda ang buhay dito sa Maynila pero ang totoo, mas mahirap ang buhay dito. Ilang taong ka na ba? 17 po. Bata ka pa. Wala ka bang magulang? Ba't kayo nayaang lumuwas mag-isa rito? Wala na akong magulang. Sinong nag-aalaga sa inyo? May tsuhin po ako pero wala namang kwentang tao yun. Gusto mo bang magtrabaho sa akin? Talaga? Sakto. Nangangailangan ako ng kasama rito sa tapsihan ko. Opo naman. Kahit ano pong ipagawa niyo sa akin, basta magkaroon lang po ako ng trabaho. Kaya mo na ba magsimula ngayong araw? Kahit ngayon na po mismo. Ano po bang gusto niyong ipagawa sa akin? Gusto niyo po magwalis na ako dito sa labas? Mamaya pa tayo magbubukas. Pero una, baka gusto mong kumain muna. O baka gusto mong maligo muna. Sige po. Ilang araw na rin po akong hindi kumakain eh. Halika, pumasok ka muna sa loob. Teka, meron lang po akong tanong. Bakit niyo po ako gustong tulungan? Hindi niyo naman po ako kilala pero bakit kayo magtitiwala sa akin? Wala namang masama kung magtiwala ka sa kabutihan ng tao eh. Paano po kung hindi naman ako mabuting tao? Hindi nga ba? Hindi po ako mabuting tao pero ipinapangako ko po sa inyo na hindi rin po ako masamang tao. Di kung ganun, wala na tayong problema. Isa pa, nakikita kong sarili ko sa'yo. Probinsyano rin ako tulad mo. Minsan din ako nangarap na baguhin ang buhay ko. Kaya nakipagsapalaran ako dito sa Maynila. Naranasan ko rin yung nararanasan mo. Minsan din ako naging taong lansangan. Sa awa ng Diyos, eto na ako ngayon. May sarili ng negosyo. May pamilya na po ba kayo? Wala pa. Doon ako hindi pinalad. Siguro, hindi na talaga para sa akin ang pag-aasawa. Baka naman po hindi palang dumarating yung para sa inyo.
Ilang taon na po ba kayo? Matanda na ako. Mahigit 60 na. Bata pa yan. Pinola mo pa ako. Pumasok ka na muna. Maligo ka tapos magagahan. Mamamalengke tayo mamaya. Salamat po at binigyan niyo po ako ng trabaho. Ako nga po pala si Dave. Kayo po, ano pong pangalan niyo? Tawagin mo na lang akong Conrad. Papadudot agad ako nagsimula sa trabaho ng araw ding yon. Matapos nga ang ilang linggong palaboy-laboy sa kalsada ay first time ko ulit na makaligo. Magsuot ng malinis na damit at mapakain ang kumakalam kong sikmura. Naging stay ako sa tapsihan ni Mang Conrad kung saan ako ang naging all-around boy. Ako ang nagsiserve ng pagkain sa mga customers, nagliligpit at naguhugas ng mga pinagkainan at naglilinis sa buong kainan. Minsan ay tumutulong din ako sa pagluluto, lalo na kapag sabay-sabay ang mga customers. Araw-araw ko ring sinasamahan si Mang Conrad sa pamamalengke. Sobrang laki ng paghanga at paggalang ko kay Mang Conrad na pinagkatiwalaan niya ang isang katulad ko. Habang buhay kong tatanawin na utang na loob ang kabutihan na ginawa niya sa akin. Maliban kasi sa trabaho ay binigyan niya rin ako ng libreng tirahan, maging pagkain ay wala akong binabayaran. Natutuwa daw siya dahil kahit papaano ay nasubukan din niya kung ano ang pakiramdam ng magkaroon ng inaalagaang anak. Katulad ni Mang Conrad ay natutuwa rin ako dahil first time ko rin magkaroon ng nakakatanda na nag-aalaga at concern sa kapakanan ko. Sa mga sumunod na buwan ay parang mag-ama na ang naging turingan naming dalawa ni Mang Conrad, Papadudot. Pero ganun pa man ay hindi ko pa rin maiwasang isipin ang kalagayan ng mga kapatid ko sa poder ng tiyuhin ko. Minsan ay nag-aalala ako kung nakakakain pa ba sila ng maayos o baka naman sinasaktan na sila ni Uncle Arnold. Sa halos 9 na buwang pagtatrabaho ko sa tapsihan ni Mang Conrad ay napagtanto kong matatagalan pa bago ako makapag-ipon ng sapat na pera para makuha ko sa Maynila ang mga kapatid ko. Kaya naman ang ginawa ko, Papadudot, ay bumalik ako sa dati kong gawain. Muli ay sinubukan kong ibenta ang katawan ko sa mga naghahanap ng panandaliang aliw. Walang kamalay-malay si Mang Conrad sa ginagawa ko tuwing gabi. Pero nang minsang umuwi ako ng madaling araw ay muntik na niya akong mahuli. Mabuti na lamang at mabilis akong nakapagrason dahil ayaw kong masira ang tiwala sa akin ni Mang Conrad kapag nalaman nito kung ano ang sideline na tinatrabaho ko. Mang Conrad, gising na po pala kayo? Ang aga nyo naman pong nagising. Gumising ako ng 3:00 para sana maaga mamalengke. Di ba nga may bulk order tayo para sa breakfast mamaya? Gigisingin sana kita kaso wala ka pala. Saan ka ba galing? Pasensya na po. May pinuntahan lang po akong kaibigan sa labas. Hindi ko po namalayan yung oras. Pasensya na po. Hindi naman sa pinagbabawalan kita makipagkaibigan, ha? Bata ka pa kaya naiintindihan ko na minsan, kailangan mo rin mag-enjoy. Pero sana wag mong kalilimutan ang dahilan ng pagpunta mo rito. Di ba sabi mo sa akin, gusto mo mag-ipon para sa mga kapatid mo? Gusto mo silang iahon sa kahirapan? Hindi ko naman po nakakalimutan yun. Wag po kayo mag-alala, Mang Conrad. Hindi naman po ako gumagastos tuwing lumalabas ako. Mabuti naman kung ganon. Alam mo, natutuwa ako na mabilis kang nasanay sa buhay dito sa Maynila. Mas nagustuhan ko nga po dito kasi hindi po tulad sa probinsya na paulit-ulit na mukha ang laging nakikita. Dito po, sa sobrang dami ng tao, madami kang pwedeng maging kaibigan. Pero mag-iingat ka sa mga taong kinakaibigan mo. Marami rito ang tuso. Ang buhay dito sa Maynila, survival of the fittest, ika nga nila. Maraming mapanlamang, maraming hindi mapagkakatiwalaan. Kaya pag pinakita mong mahina ka at madaling maloko, maluloko ka talaga. Mang Conrad, alam ko po na bata pa ako pero ang hindi niyo po alam, subok na po ako ng panahon. Alam ko na po kung paano humarap sa mga tao. Madiskarte po yata to.
Marunong na rin po akong kilatisin yung mga taong pwedeng pagkatiwalaan at yung mga taong hindi. Yun nga ang nakakalungkot eh. Bata ka pa. Dapat sinusulit mo pa ang kabataan mo ngayon. Pero heto ka't maagang hinubog ng kahirapan. Ganyan na ganyan ako noong nasa edad kita. Hanggang ngayon wala pa rin nagbago. Hindi po ba dapat mas maganda na yon na maagang natututo ang tao para mas maagang mamulat at maging handa? Huwag nyo na lang pong isipin na nakakalungkot yung bagay na yon kasi malaking tulong din po yun sa mga taong tulad ko. Kung sa bagay, may punto ka rin naman. O sige na, matulog ka na at magiging busy tayo ngayong araw. Akala ko po ba marami tayong order ngayon? Oo, kaya nga magsisimula na ako mag-prepare. Eh di tutulong na po ako. Wala ka pang tulog. Paano ka makakapagtrabaho ng maayos niyan? Mang Conrad, sanay na po ako sa puyatan. Sabi ko naman sa inyo ganito lang po tingnan yung katawan ko pero marami po akong ibubuga. Nako, huwag mong sanayin ang sarili mo sa pagpupuyat. Alagaan mo ang katawan mo. Itong batang to, umidlip ka muna kahit isang oras lang. O sige po, pero kapag kinailangan niyo po yung tulong ko, gisingin niyo po agad ako ha. Sige. Teka, ano itong nasa leeg mo? Ang alin po? Itong nasa baba ng tenga mo. Bukol ba to? Ah, yan ba? Hindi ko rin po alam eh. Bigla na lang pong tumubo yan. Meron din po dito sa kabila mas maliit. Eh ba't parang tuwan-tuwa ka pa? Ito na nga ba sinasabi ko eh. Pinababayaan mo kasi kalusugan mo. Mawawala rin po yan. Tsaka hindi rin naman po masakit. Kapag tinubuan ka ng bukol sa katawan, masakit man o hindi, ibig sabihin nun, may problema pa rin sa katawan mo. Mang Conrad naman tinatakot niyo ako eh. Hindi ako nagbibiro. May kaibigan akong namatay dahil sa breast cancer. Nagsimula lang sa maliit na bukol sa dibdib hanggang sa nalaman nilang cancer na pala yun. Hindi naman po siguro cancer to. Malalaman mo yan kapag nagpa-check up ka. Wag na po, sayang lang pera. Mas mapapagastos ka kapag hindi mo pinatingin yan sa doktor. Okay po, sige po, ipapatingin ko na sa susunod. Pero ngayon, idlip na po muna ako ha. O sige na, matulog ka na. Ang plano sanang pagpapacheck up ay naurong dahil sa pagiging busy namin sa tapsihan. Sa mga sumunod pang buwan ay nagpatuloy ako sa pagtatrabaho sa kainan ni Mang Conrad at tuwing gabi ay palihim po akong tumatakas para mas mabilis akong makapag-ipon. Hindi ko alam kung napapansin ba ni Mang Conrad ang gabi-gabi kong pag-alis. Pero kung alaman niya ay hindi na niya ito binanggit pa sa akin. Mahigit 1 taon ako nagtrabaho sa tapsihan, Papa Dudut. Mabilis din po ako nakapag-ipon ng pera pero kapalit nito ay ang unti-unting pananamlay ng katawan ko. Kapansin-pansin na hindi na tulad ng dati ang pangangatawan ko. Mas lalo akong nangayayat. Hindi na ako kasing lakas kumain tulad ng dati. Madali din po akong dapuan ng sakit. Palaging sumasakit ang ulo at kasu-kasuan ko. Ang malala pa nito ay mas dumadami pa ang bukol sa katawan ko. Nung unay na itatago ko pa kay Mang Conrad ang nararamdaman ko. Pero hindi naglaon ay napansin na rin niya ang estado ng kalusugan ko, Papa Dudut. Muli ay hinikayat niya akong magpa-check up sa doktor dahil takot na rin ako. Para sa kalusugan ko ay nagpunta ako sa isang health clinic. At doon ay nagpatingin. Natakot ako na baka matulad ako sa nanay ko na namatay dahil sa TB. Papa Dudut, halos nanlumo ako noon nang malaman ko kung ano ang naging resulta ng check-up ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Para po akong tinaningan ng buhay nang malaman ko kung ano ang sakit ko, Papa Dudut. Nang tanungin ni Mang Conrad kung ano ang sinabi ng doktor ay nagsinungaling ako. Sinabi ko na lamang sa kanya na nasobrahan ako sa trabaho at bilin ng doktor ay kailangan kong magpahinga. Hindi naman nag-alinlangan si Mang Conrad at binigyan niya kaagad ako ng ilang araw na pahinga. Sa mga araw na yon ay halos wala ako sa sarili ko. Ang hirap tanggapin na sa edad kong yon ay may malubha na akong sakit. Sa tanang buhay ko, Papa Dudut, ay first time kong maiyak. Nawalan ako ng magulang, binubugbog ako ng tiyuhin ko, naging palaboy ako sa daan pero sa kabila ng lahat ng ito ay walang luha na dumaloy sa mga mata ko. Hindi ko akalaing isang sakit lang pala ang magpapaiyak sa akin. Hindi ako naiyak dahil may malala akong sakit.
Naiyak ako dahil naawa ko sa sarili ko. Kung kailan may maayos na akong trabaho, may sapat ng ipon at malapit na ako sa pangarap kong maiahon ang mga kapatid ko kahit konti mula sa kahirapan, ay saka naman ako binigyan ng panibagong problema. Siguro nga ay wala talaga akong karapatang maging masaya. Kung sabagay, kasalanan ko naman ang lahat. Pinatunayan lamang nito na sa huli ang pagsisisi. Matapos ang ilang araw ng pamamahinga ay nag-decide akong magpaalam na lamang kay Mang Conrad. Nagrason ako na pagod na ako sa trabaho at hindi na kaya ng katawan ko ang araw-araw na ginagawa namin sa tapsihan. Naintindihan naman ako ni Mang Conrad. Bilang pasasalamat ay siya na ang nagbayad ng pamasahe ko pauwi sa Benguet. Nang mga panahong yon ay gusto ko na lamang makasama ang mga kapatid ko at masakit mang iwan ay nasimulan kong pagbabago ay kailangan kong bumalik sa impyernong dati ko nang tinakasan. Uy, Jason! Dave? Oh, ikaw ba yan? Nandito ka na pala? Kailan ka pa umuwi? Nung makalawa pa ako dumating. Akala ko nakalimutan mo na kami. Mabuti naman naisipan mo magbakasyon. Hindi ako magbabakasyon. Dito na ulit ako titira. Talaga? Bakit naman? Ayaw mo na dun sa Manila? Na-homesick ka, no? Hindi. Namiss ko lang dito. Ano namang mamimiss mo rito? Sa pagkakaalala ko nga, sukang-suka ka na sa buhay mo rito nun. Nagmamadali ka nga umalis eh. Basta, wag mo na lang akong tanungin. Ayaw mo sa trabaho mo dun, no? Ano bang trabaho mo dun? Macho dancer? Hindi, maganda trabaho ko dun. Tagaluto ako sa tapsihan. Bakit mo iniwan? Atin-atin na lang to ha. Sa'yo ko lang sasabihin to kaya sana sikreto mo na lang muna. Sana wala nang iba na makaalam ha. Ano ba kasi yan? Baka naman nakabuntis ka, tapos tinakasan mo. May sakit ako eh. HIV. Ano? Paano? Huwag mong sabihin pati sa Manila, nag-callboy ka. Kasi kailangan kong kumita eh. Hindi ko naman talaga sana gagawin yun. Kaso, kung aasa lang ako sa sinasahod ko sa tapsihan, mukhang sobrang matatagalan bago ko makuha yung mga kapatid ko. Kaya, rumakit na ako. Ang tanong, nakuha mo ba mga kapatid mo? Hindi, di ba? Ang ending, bumalik ka tuloy dito. Ayan kasi, matagal na kitang pinagsasabihan na gumamit ng proteksyon. Sabi mo, gastos lang yun. Oh, ano kayo napala mo? Alam ko naman ang kasalanan ko. Hindi mo na kailangan ipagduldulan sa mukha ko yan. Huwag mo na akong sisihin. Hindi yun ang kailangan ko ngayon. Ang kailangan ko, suporta, tol. Sorry, nagulat lang ako eh. Hindi ko alam na may pinagdadaanan ka na pala. Akala ko maayos na buhay mo dun sa Manila eh. Hindi ba wala pang lunas sa sakit na yan? Oo, wala pa. Pero marami na raw treatment ngayon para sa sakit na to. Sabi ng nurse dun sa health center na pinuntahan ko nun, kapag daw palagi akong uminom ng gamot na pang HIV, pwede raw masuppress yung virus sa katawan ko para mas humaba yung buhay ko. Ano bang ibig sabihin ng suppress? Hindi ko rin alam eh. Basta ganun. Alam mo tol, sobrang na-depress ako nung nalaman ko na may HIV ako. Akala ko talaga katapusan ko na eh. Pero kinausap nila ako sa health center ng masinsinan. Ipinaliwanag nila sa akin na may pagkakataon pa raw akong mabuhay ng matagal at bumalik sa dati. Ang kailangan lang tuloy-tuloy ang pag-inom ko ng gamot. Yun naman pala eh. Mabuti naman kung ganun. Kaso tol, sobrang mahal ng gamot eh. May higit 1,000 para sa isang buwan. Yung naipon kong pera sa trabaho, sa gamot lang mapupunta. Nasabi mo na ba to sa mga kapatid mo? Sa tsuhin mo? Sabi ko nga sa'yo tol, ikaw pa lang ang pinagsasabihan ko nito. Wala nang ibang tao nakakaalam ng sakit ko maliban sa ating dalawa. Tsaka wala akong planong sabihin sa tsuhin ko tong sitwasyon ko. Wala namang paki sa akin yun eh. Nung bumalik nga ako dito, parang wala lang sa kanya. Tinawanan pa nga ako kasi masyado raw ako nagmamagaling. Wala din naman daw ako napala sa paglalayas ko. Bad trip. Hanggang ngayon wala pang ipinagbago yung tao na yun. Ano nang gagawin mo ngayon? Kailangan ko makahanap ng trabaho sa lalong madaling panahon, tol. Kung hindi ako magtatrabaho, wala akong ipambibili ng gamot.
Gusto mong bumalik uli sa dating gawi? Malaking tulong yun. Parang gago naman to eh. Diyan ko na nga nakuha yung sakit ko tapos pababalikin mo ako dyan. Suggestion lang naman. Pero hayaan mo, tutulungan kita maghanap ng trabaho. Salamat tol ah. Papa Dudut, isa si Jason sa mga taong may tuturing ko ng pinakamatagal na kaibigan kaya siya ang pinagkatiwalaan ko tungkol sa sakit ko. Pero sobrang laki ng pagsisisi ko na sinabi ko pa sa kanya ang katotohanan. Matapos kasi ng pag-uusap namin ay mabilis na kumalat sa lugar namin ang balitang meron po akong HIV. At dahil dito ay pinandirihan ako at iniwasan ng mga tao na para bang ang karamdaman ko ay parang sipon na madali lang makahawa. Ang pinakamasakla pa rito, maging ang mga kadugo ko ay nagsimulang lumayo sa akin. Ang mga kapatid ko ay natakot nang malamang may nakakahawa kong sakit. Ang tiyuhin ko naman ay mas ipinamukha lang sa akin na wala talagang saysay ang buhay ko dito sa mundo. Hanggang sa ngayon ay naaalala ko pa ang komento niyang sa murang edad ay kinukuha na ako ng Diyos dahil wala daw akong silbi sa lipunan. Hindi pala maganda ang pakiramdam, Papa Dudut, kapag tinalikuran ka na ng buong mundo. Sobrang sakit na naiwan akong mag-isang lumalaban sa sakit ko. Ilang buwan din akong pinanghinaan ng loob at nawala ng ganang magpatuloy at tila ba hinihintay ko na lamang ang katapusan ko. Wala naman ako magagawa dahil sa ginawa ni Jason ay wala nino man ang may gustong tumanggap sa akin sa trabaho. Hanggang sa muli kong naalala si Mang Conrad at kung paano niya paulit-ulit na sinasabi na nakikita niya ang sarili niya sa akin. Naisip ko na paano kung gawin ko rin siyang inspirasyon na kaya niyang magpursige at ibangon ang sarili. Sa tingin ko ay kaya ko ring sundin ang landas na pinagdaanan niya. Sinubukan kong tulungan ang sarili ko. Nagpatuloy ako sa araw-araw na gamutan. Sinikap kong maghanap ng trabaho. Inalis ko sa sistema ko ang mga bagay na maaaring ikasira ng kalusugan ko tulad ng pag-inom at paninigarilyo. Nagsimula akong kumain ng masustansya at mag-exercise. Hindi ko inintindi ang mga tao sa paligid ko. At dahil dito ay muli ako nakaramdam ng pag-asa, lalo na ng isang araw ay muling magpakita sa akin ang panganay naming kapatid na si Ate Lala. Palihim niya akong pinuntahan sa Benguet at kinumusta matapos mabalita ng sakit ko. Doon ay binahagi niya sa akin ang plano niya na gusto niya kaming kunin sa Baguio kung saan siya kasalukuyang naninirahan. Tulog na ba siya? Oo, bagsak na si Uncle. Hindi na magigising yon kasi lasing na namang umuwi eh. Nakahanda na ba yung mga gamit nyo? Oo kuya, saan ba kasi tayo pupunta? Aalis na ba tayo rito? Lilipat tayo sa Baguio. Baguio? Saan naman tayo titira dun? Kay Ate Lala. Si ate? Alam mo na kung nasan si ate? Nakausap ko siya nung Huwebes. Nabalitaan niya yung tungkol sa sakit ko. Nabasa raw niya sa Facebook. Bakit hindi man lang siya nagpakita sa amin? Huwag ka na magalit. Hindi siya nagtagal dito. Ayaw raw niyang makita si Uncle Arnold kaya saglit lang siya. Sinabihan niya lang ako na mag-impake tayo tapos susunduin niya tayo ngayong gabi. May bahay ba siya doon? May paupahan daw yung kalibin partner niya Pwede raw tayong umupa doon sa kanila. Siya ang magbabayad tapos susubukan niya raw akong ipasok doon sa pinagtatrabahuhan niyang bar. Nakakatuwa naman. Mabuti na lang hindi pa tayo tuluyang kinalimutan ni ate. Kung nakita mo lang sana kung ano nang itsura ni ate ngayon. Hindi na siya tulad nung dati. Mukha na siyang mayaman. Talaga ba? Oo. Pero nagalit ako sa kanya nung nakita ko siya. Kasi nagtampo ko sa kanya na iniwan niya tayo Yun pala, ginawa niya lang yung ginawa ko nun. Umalis siya para kumayod at mag-ipon para sa atin. Paano si Uncle? Bakit mo pa siya poproblemahin? Wala naman siyang naitulong sa atin. Diba, sukang-suka nga siya sa atin simula pa nun. Kahit na, kamag-anak pa rin natin siya. Maniwala ka sa akin, Marie. Mas matutuwa pa yon pagkagising niya bukas at makita niyang wala na tayo dito sa bahay niya. Pero naaawa pa rin ako sa kanya. May iwan siya mag-isa Gusto mo ba siyang samahan?
Ikaw ang bahala. Sige, magpaiwan ka na lang dito. Hindi naman sa ganun, kuya. Alam mo, nung wala ka, kahit lagi siyang galit, hindi niya kami pinababayaan. Masama man siya sa paningin natin, marami man siyang pagkukulang, pero nandyan siya kung kailan kailangan natin siya. Wala namang tao na ubod ng sama eh. Minsan, yung galit lang kasi natin sa kanyang nananaig. Hindi na natin nakikita yung mga mabubuting bagay na nagagawa niya. Alam mo ba kung bakit ganun na lang kagalit si Uncle Arnold sa atin? Kasi bigla siyang nabigyan ng responsibilidad ng hindi niya inaasahan. Isipin mo binata ka tapos bigla-bigla may 6 na bata ka nang kailangan buhayin. Ang hirap nun. Kaya maniwala ka sa akin. Makakahinga na ngayon si Uncle kapag nalaman niyang wala na tayo sa poder niya. Ngayon, may pagkakataon na siya para mag-focus sa sarili niya. Pwede na rin siya maghanap ng babaeng mamahalin. Kung gusto niya, makakabuo na rin siya ng sarili niyang pamilya nang hindi niya tayo pinoproblema. Hindi man lang ba tayo magpapaalam sa kanya? Huwag na siguro. Mas maganda na yun. Huwag na natin siyang abalain sa pagtulog niya. Gusto ko lang sana magpasalamat sa kanya kahit papano. Hindi naman to yung huling pagkikita natin ni Uncle eh. Marami pang araw na makikita natin siya. Pero sana nga lang balang araw, kung kailan masaya na siya sa buhay niya, masaya na rin tayo sa buhay natin. Sana pag nakita natin ulit si Uncle, maganda rin yung sitwasyon natin. Pwede bang mag-iwan ako kahit sulat lang? Para alam niya na nasa mabuti tayong kalagayan. Ikaw bahala. Basta dalian mo Baka maiwan tayo nung bus papuntang Baguio eh. Baka naghihintay na rin si ate sa atin sa terminal. Sige, mabilis lang to. Huwag mo na habaan Pwede na yung maiksi basta makapagpaalam ka. Papadudot ng gabing yon ay nagsimulang magbago ang buhay namin. Pagkarating namin sa Baguio ay sinalubong kami ng boyfriend ni Ate Lala. Laking gulat naming magkakapatid nang makita namin na may bitbit siyang bata. Ito pala ang isa sa mga dahilan kung bakit umalis si ate. Buntis siya noon at natakot sa maaring gawin sa kanya ni Uncle Arnold kaya nakipagtanan siya sa boyfriend niya. 2 palapag ang paupahan ng pamilya ng boyfriend ni Ate Lala. Matagal na talaga niyang gustong kunin kami mula sa Benguet at hintay lamang niya na may isang kwartong mabakante para doon kami tumira. Pagkatapos ng paglipat namin ay ipinasok ako ni ate sa bar na pinagtatrabahuhan niya bilang waiter. Sa unang pagkakataon ay naramdaman kong meron akong pamilyang masasandalan. Suportado ako ng mga kapatid ko sa pagpapagaling ko. Tinulungan ako ni ate para makabili ng gamot na dapat ay araw-araw kong iniinom. At sa awa ng Diyos ay unti-unti ko na ring naibalik ang katawan ko sa dati nitong sigla. Ngayon ay proud akong ibalita sa inyo na sa edad na 22 ay undetectable na po ang HIV sa dugo ko. Ibig sabihin po nito ay hindi na ako makakahawa ng virus basta patuloy lamang ang pag-inom ko ng gamot. Papadudot sa dami ng masalimuot na nangyari sa buhay ko, mas napalapit ako sa Diyos. Lalo na't binigyan niya ako ng pagkakataong pahabain ang buhay ko. Marami po akong pinagsisihan sa mga nagawa ko sa nakaraan pero ang tanging magagawa ko na lamang ngayon ay gamitin po itong aral para sa mga desisyong gagawin ko sa hinaharap. Ang sabi nga nila bilog ang mundo kung noon ay nasa ilalim kami ng liwanag na darating. Dagdagan mo lang ito ng determinasyon at pananampalataya at tiyak na mararating din natin ang tagumpay na inaasam po natin. Mga kabarangay, naway marami tayong napulot na aral sa kwento ng buhay ng kabarangay natin na si Dave at sa kabila ng patong-patong na problema ay hindi po siya nagpatinag at paulit-ulit siyang tumayo at lumaban sa hamon ng buhay hanggang sa ang kahirapan na dati niyang tinatakasan ngayon ay nasa nakaraan na lamang. Maraming pong salamat mga ka-forever sa pagsama sa ating programa. Hanggang sa muli, ako po ang inyong Mr. Barangay Love Stories, ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito lamang yan sa inyong official overall #1 FM station in Mega Manila, ang Barangay LS 97.1 Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1